Ay mga kababayan ko, nandito na tayo sa part 2 at kinuha ko agad ang Uncle Joy ni tatay, ang kanyang paa para dito ako mag-concentrate muna sa may tibia, sa may fibula. Ito, tinaas ko muna ng bahagya ang buong kita ni tatay o buong paa ni tatay. Maya-maya lang dadaanan ko dito ang talos dito sa may buong paa at dito sa may tatarsal bones ay daanan ko na rin pati ang phalanges ni tatay dito ay stretching ko na rin at ang pati itong medial dito sa may paa ni tatay at ang itong distal ni tatay ay ikot-ikutin ko lang ng counterclockwise na itong buong paa ni tatay para maayos ang ating pagka-therapy sa kalahating katawan ni tatay. Ito po yung paralyzed area. Kabila, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Okay? Upong maayos tayo. Okay Kirain mo pumunta doon tayo Maayos. Upo. Okay. Ganyan lang Sabi mo kung masakit usok ka pa dito, usok pa. Sige pa. Okay. Sabi mo kung masakit. Okay na? Okay, very good. One, 2, 3, 4, 5. Isa pa, Relax lang. 1, 2, 3, 4, 5. Tayo. Pumayos tayo ako. Okay, yun lang. Yung pera mo, malalaglag. Malalaglag yung pera mo. Wala akong hindi na natin lang Okay. Dito mo. Ayan. Patong lang dito Upong mayos. Okay. Yan. Hawakan ko ulit. Yan. Upong mayos tayo po. Yan, okay. Huwag mo na hawakan. Dito mo na lang ito. Okay Sige. 1, 2, 3, 4, 5. Isa pa. Kabila. Ayan. Upo lang mayos Ganyan lang. 1. Oh. 3, 4, 5. Okay? Okay ba? Basta kinakaya ko. Basta nakaya mo? Kakayanin ko. Pipilitin ko. Sige. 3, 4. Kabila ka na tayo. Sige. Busog ka doon. Punta. Okay. Masakit tayo? Kailangan masakit. Kinakaya ko. Pipilitin ko. Pipilitin mo? Pipilitin ko. Okay lang. Gawin mo yung gagawa ko. Okay lang. Kung meron pa, ibigay mo na ng todo. Kung meron pa, ibigay mo na ng todo. Kinakaya ko. Okay. Dito tayo. Sige. Go. Okay.
Dito na kami sa kabila. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Taas ko tayo ha. 1, 2, 3, 4, 5. Oy. Okay ba? Ito. Ha? 1, 2, 3, 4, 5. Bila? 1, 2, 3, 4, 5. Ikutin natin guys. Ha? Malaki ha? 1, 2, 3, 4, 5. Bila? 1, 2. A few moments later. Ito yung importante gagawin natin kang tatay dito sa sentido. Ha? Ika-counterclockwise lang natin itong sentido niya para maiwasan yung depression at magalaw yung anuman ang nasa isip ni tatay. Tay, sabihin mo na sa akin kung masakit ha. O, ito na, nasa sentido na tayo. O, dito sa utak. Okay. Sabihin mo kung masakit ha. Pag sa depression, ay gagayahin nyo lang ito kung may kamag-anak kayong nadidepress o makakilala, ay gayahin nyo lang itong sequence na ito ha. Pa-counterclockwise lang at clockwise ng 5 times ay sapat na. At dito sa may sentido. Nag-concentrate muna ako dito sa may forehead at sa may temple. At lumipat naman ako dito sa may eyebrow. Ay kabila ang eyebrow sa left and right. Dahan-dahan lang ng pag-compone dito. At ang benefits naman nito ay ang malinaw na paningin ni tatay. At maya-maya naman ay lumipat ako dito sa may pisngi o cheek area. At kailangan kong madaanan lahat na ito yung jaw, yung labi or lips, yung mouth chain, yung nose at yung eye at ang ear at ang earlobe. Lahat-lahat na nandito sa face area o sa mukha ay dadaanan natin, lalong-lalo na itong jaw area. Pakiramdam mo tayo? Ha? Ito, nararamdaman ko. Okay. A few moments later. At ito nag-concentrate muna ako dito sa kanyang kamay, dito sa may phalanges, sa carpal area, sa may flex tendon. Inikot-ikot ko ng bahagya itong flex tendon niya. Kasama na rin ang ulna at ang radius. Tisin mo lang. Sige, may pilitin ko. Gaya. Tumulong tayo. Okay lang.
At ay squeeze lang natin ng bahagya. Ng bahagya ang tricep muscle ni tatay at ang bicep muscle kasama na ang tendon dito at kailangan madaanan natin lahat itong bones, itong joints, itong ligaments, itong tendon, itong mga nerves at ang mga blood vessel. Lalong-lalo na ang radial head dito o ang humerus. Ito, inikot ko muna ng malaking ikot itong arm ni tatay ng pa-counterclockwise at clockwise. At dito naman tayo sa scapula ni tatay ay angat lang natin ng bahagya ang kanyang shoulder para sa kanyang scapula at dito sa may joint area. At dito naman ako sa may side na ipupul ko lang at ipupush ang kalahating katawan ni tatay para na rin dito sa humerus at sa electron. At magko-concentrate muna ako dito sa may scapula ni tatay, dito sa may glenoid or joint, dito sa may humerus at sa may ulna or electron. Lalong-lalo na dito sa may long head at lateral head. Ipupush lang natin, iangat lang natin ng bahagya